gym dia. Sa paggamit na? Hindi naman katulong na sa gym mo ano? Murag, may akong pagsabot. Kabuk man si tripping na nila diha sa sing diha. Alas kam din na diha. Mga taos lang sakyanan, ngayong pinabang. Munang dili natatuway na ta kay kinupagyan na lang. Dili mga tang sa ano man. At least dili pa mga tang.
Solder ka ni. Siya mong Q-pass. Ano yung akong Q-pass, be? Turon mo ka, tagturon. Di, ang isa akong Q-pass kaya ako ibalik ni Ray. Kanya ka itong Q-pass si Banjo mo i-uli diha. Ito yung ring. Okay. Ano ayaw. That's life. Take the sorrow. That's life. Today and gone tomorrow. Another precious Shit, kanindot mo ka to, ha? Taka, magkano kay Blackpink ka? Blackpink, Black... Saan ni siya eh? Black Magic? Ko, tutulong sa singa. Kung to siya singa tumo. Mil sa man tayo. Buwan ba?
na ron? Adlaw. May 20. Dala mo ito? Hindi na kung paano ba? Space. Turn. Balik. Sasabay balik. Balik. Uy, kasta ko eh! Oh my God! Kasama tayong dalawa. Ngiti at luha sa aking mga mata. Nananabalat tayo na di kasaya. Hindi ko kapatay katilingan. Iba na iba. Tahimik lang kapaligiran. May napet lang may mga tayo pagkialam.
puso't isip ko. Sa isip ko pangakong ipagdarasal kita. Namimiss kita sa'kin, ikaw pa rin ang baby ko. Ang baby ko kahit wala ka na sa piling ko. Sa piling ko pangakong ipagdarasal pa rin kita. Ipagdarasal pa rin kita. Sakto to. Nagkuha ako fresh milk. Bilat mo na, di ba fresh milk? Taka ang ta. Ay, nagdami. Pantos na. Zebiana. Sakto to siya, Shing. Dadalhin mo yung balik. Uy, ganda siya, Shing. Se fuera ready for the city to the way. Gaga, may isa sige o. Asa man to o. O, patagin mo ka o. Bago na siya, Shing. Lagi ng gata sa Shing. Nagpangos na, nakastop na dito. May gani. Gala on sea, baby shush. Ay, manam kay ka. Tangila ka na. Hernan Cortez is still Mandawi. Cesar Asansa. Yo, yo, kasi siya yung Porsche 911 yun, no? Ano na ikaw? Kay kas palibutan eh. You're so cynical, dude. You should learn how to appreciate finer things in life. Wait, ako ba yung mga favorite
favorite songs eh? Ano ba man yung mga favorite songs ko pero siya she's always around. Close my eyes. She's everywhere I go. She's all I know. She's so far away. Just keeps getting stronger every day. And even now she's gone, I'm still holding on. Tell me where do I start? 'Cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. But only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. But only heaven knows. And all I can do is hope and pray. Kadang kuan ayaw ta bukatan ang 10 liters oy. Ayaw na sa 10 liters oy. Lukos kag kalsana say. Sprinkling can magkano pasabot? Bukat kay ng 10 liters na siya hindi na mo kaya. Maybe 5 liters. Okay man siya. Sure ba tamo na? Kinain ka na kas manubila siguro na. Okay. Kita na ha. Amoy nakakita to guys.
sus kita. Ay, sa pagkuhan dito, intro. Kaya na, nasa dakong yun. Pwestahon ba? Yung ako na sa bata ko daw ko rin. Kung sa pwestahon? Kaya kina-harvest ko po. Ibabahan ko pa. Pwestahon? Kaya kinportawan. No, I know, eventually, mo ginahat na ito, atong gina-negosyo. Lingap dyan kayo ko sa inyo, imuhang buwan, inyong trip designer. Kaya na po tayo pinastop, no? Tayo pinastop. Ano? Oh, napagod ka. Kay imong gibuyan. Yan sa lagi stopper ka butang gini sa sahan. Kumot. Yan na, napagod na lang. Kaya tayo sa ating mga sir. Katawaan ka lang. Masaya ko. Masaya ko kaya Oh, gano'n siya. Kaya ano ko sa conversation mo. Kung sa may itong rason na nila eh. Nga nanong padong to dito. Pwede rin. Kasi po na. Kasi na. Kailangan sa daw nata siya siya. Hindi na ko. Ano sa mga yun. Hindi na siya soya milk. Nata sa... Kasi mo ID. Ano na, number na ito ma-delete. Lasang siya siya nga pa na. Radyo. Hindi ka mas stress. Napon din ka dyan. Papa, tungkol sa kuha ng katahagot, please. Kami ako naman, please. Please. Excuse me.
Ay, sos. Ayun, nakainig symbol Manila rin. Maingon ka. It's a traffic symbol na. Sa medyo. Reminiscing. Radyo eh. Radyo na lang. Radyo sa samok kay kaya daghan kay kag-istorya.
Big Macs pa. Ulam, noihin! Iyaw ko yung mas manits. Village Guard!
body sa mong vehicle, overloading na kana. Mo na, ha? Amo ka na, katang katong akong giingon nimo nga, ingkad ka na. Overloading na kana, maski wala iso di mong vehicle. Muna pasabot ka overloading, mo nang kanang jeep. Kapyot? Actually, ang violation kita na is overloading. Pero ilan na magiging mga violation yun nga illegal back riding or overloading na kita. Because wala lisod so sa body sa jeep ang kasi kawas ni kapyot.
shuttle service for employees of Suarez Brothers. Yes. Kasi man yung frontline eh, di ko siya frontline eh. Sila, oh, ano, hindi ko mabinsa. Red light indication. Ito nag-armed. Hindi ka kung ipagtana ng kanina. Meron mag-armed. Dito sa Jocelyn ba? Tana to ano? Kaya alam sa mga tao ba lains kayo. Tana ko di mga nang lingim yun na. Okay, confront ang ganda na dito. Lingim yung tao. Gamay na lang daw cases. Nasa Shopee. Kasi meaning kamay na lang siya siya. Sa na pag iba, nasa ka ng chart yun. Pagantuan man siya dito. Kailangan niya po siya operahan dito. Kaya ko lang mo 50 na lang po po siya. So, nakapusip po daw sa kapila. So, in a way, na-contain na nila. Correct. Sa 30 minutes na lang po. May biyahe, may maaptan. Kasi sa ilang mga staff, di mo din mga katong mga patay kong kayo. Target yung mga na-existing. Lagi mo na tayo na sa doktor na. Bawal na naman stop lang na sa traffic. Checkpoint. Tanaw sa buwa, kumusta isip niyo? Dito siya siya. Damo kay buang sa nisugat, oh.
ba ni siya god? Kaning duha ni sugat gyud siya. Wa ka lusot ang multi-cup. Ba?